ngayon at ngayon ay kahapon. Kasi ano ito yung transition ng para kahapon yung kahapon kasi maganda yung pag-aaral sa mga covenant, yung covenant ng Diyos. Yung mga ano ba sa Tagalog yung covenant? Pakikipagkaisa ng Israel at ng Diyos na yung matibay matibay pag sinabing covenant. Yun po yun, this is the transition. Na kung ano yung gagawin ngayon, itong chapter 28, 29 kasi kahapon, yun yung katibayan. Yun yung katibayan, no? Yung kahapon. So ngayon, makikita naman natin ngayon dito yung tinatawag natin namang tinatawag nating pagsunod sa Panginoon. Tatandaan po natin kung atin pong titingnan, no? Tayo po ay nasa Book of Deuteronomy. At kung atin pong titingnan ang aklat ng Deuteronomy, ano po, ay ito po yung kabuuan ng Deuteronomy. Sabi po rito, it literally means things or words. The Israelites, before entering the promised land, after wandering for 40 years in the desert. Ibig sabihin yung paghihirap nila 40 years. As to be reminded of the story of what God had done for them, of the holy law of God, as it was necessary for them to function as a God's holy nation and as a kingdom of priests to the nation. So ito po yung kabuuan ng Book of Deuteronomy. Ngayon, tatalon po tayo dun sa ating aaralin sa chapter 28. No? Chapter 28. Yan naman yung ating aaralin ngayong oras na ito. Tayo po ay marami pong opportunity na nangyari po sa atin to share the word of God, especially this past few days. Po kasi nagkaroon po ng in-house camp, ang tawag nila dyan ay in-house camp dito po sa may Malabon. Yung mga estudyante nating grade 6, 7 and 8 ay nag-camp po sila sa loob ng school. At nagkaroon po tayong opportunity para i-disciple o i-share ang salita ng Diyos. Ang ating pong mahal na pastor ay isa sa mga key speakers doon, si Pastor Ravel. Siya po yung mga nag-speak po doon. Kaya yan, ako naman po yung almost nag-facilitate. Halos 11 kami mga teacher na nagpa-facilitate po doon. Pero yung mga ibang activities, kami po yung nag-ano dyan. Kaya ganito yung boses natin kasi ang ating pong mga kabataan doon ay 125, no? 125. So yung mga activities na inayos natin doon ay para sa 125 na mga estudyante. At marami po tayong nakausap ng mga kabataan doon na marami talagang mga pinagdadaanan sa buhay. Especially yung isa nga doon na share natin ng salita ng Diyos ay kinausap ko ng one-on-one, no? Talagang matantigas ng puso niya, pero later on ay pinalambot ng Diyos at nagtatampo siya sa Panginoon. Ang sinisisi niya ang Diyos dahil sa pagkawala ng kanyang buhay. Sabi niya nawala last year, inatake sa puso. And then nung inatake sa puso, nung nasa kasalukuyang nasa ospital, ay yung mama niya ay Christian, nagpapapray sa lahat ng mga pastor o mga kapatiran. Ngayon, itong batang to, sabi niya, bakit ganun? Wala naman nangyari. So parang sinisi niya ang Diyos, parang nagtampo siya sa Diyos dahil sa kabila ng pananalangin na nangyari, nawala yung tatay niya. Pero na-explain naman natin ng maayos yun na there's always a choice. No? Laging merong kang pagpili. Sa isang tao, laging merong pagpili. Hindi tayo ginawa ng robot ng Diyos para sabihin niya, sige, i-create kita na maging mabuting tao hanggang mamatay ka. Kinrate tayo ng Diyos na very good, no? Ang problema doon sa pag-create, ang naging doon, hindi niya tayo, binigyan niya tayo ng layaw, binigyan niya tayo ng freedom to choose, no? Para pumili. At yan yung aaralin natin ngayon. Sa chapter 28 ng Deuteronomy, pinakita rito sa mga Israelita ng Diyos kung anong matatamo nila kung pipiliin nila ang Panginoon, no? Makikita rin natin dito na kung saan yung covenant ng Diyos, no?
the covenant of God made with Israel continued in three major features. No, sa tatlong bagay, yung covenant ng Diyos sa Israel. Una pa lang, from the book of Genesis, yung ginabayan ni Moses o ginamit ng Panginoon si Moses to lead the Israelite out of Egypt. Doon pa lang, andun na yung covenant ng Diyos na dadalhin sila sa promised land, na bibigyan sila ng maayos at magandang buhay. Okay? Ngayon, meron po itong pinapakita ng tatlong sa covenant na ito, may pinapakita ng tatlong mahalagang elemento para sa mga Israelitang ito. Unang-una yung law, no, o yung kautosan ng Diyos sa mga Israelita. Kailangan sumunod sila dito para magkaroon sila ng maganda at maayos na pagpapala o yung batas o yung law. Makikita natin yan sa Book of Exodus. Andun pinakita ng Diyos ang kanyang 10 utos, no, yung mahalagang utos ng Diyos para gawin ng mga Israelita. Because during that time, ang tanging nakikita lang ng mga Israelita ay si Moses to follow. Ngayon, naglagay ngayon ng rules ang Panginoon. Ito yung 10 utos para sa mga Israelita. Yan ang tawag natin dyan. Another thing ay tinatawag nating sacrifice, no? Yung sacrifice, ito yung kapag ka nagkaroon ng pagkakasala sa Panginoon o yung nagkaroon ng hindi magandang nagawa sa harapan ng Diyos, kailangan mag-offer ka ng sacrifice sa Panginoon. And then yung panghuli dito, no, yung tinatawag nating choice o pagpili. Pagpili ng mga Israelita sa Diyos, no? Napakaganda po na itong talatang ito from verse 1 to verse 15 ang ating babasahin. Ang ganda-ganda po ng sinasabi dito sa Deuteronomy chapter 28. Ito po sinasabi, "And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I commanded thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth." Pansinin po natin yung mga kada verses na kung saan ay may binibigyang diin ng Diyos. "And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God." Pangalawang beses na pong inulit yan. Kung titingnan po natin yung verse 1, sabi po dyan, "If thou shalt hear or hearken the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments." Okay? Sabi doon, kung makikinig lang kayo, itong mga Israelita. Inulit yan sa verse 2. Ngayon, anong matatamo, anong mapapala kapag ka makikinig at susunod ang mga Israelita? Sabi dito, "Blessed shall thou be in the city, and blessed shall thou be in the field. Blessed shall be the fruit of the body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, the increase of thy kin, and the flocks of thy sheep. Blessed shall thy basket and thy store. Blessed shall thou be when thou comest in, and blessed shall thou be when thou goest out. The Lord shall cause thine enemies that rise up against thee to be smitten before thy face. They shall come out against thee on the way or one way, and flee before the 7 ways. The Lord shall command the blessing upon thee in thy storehouses, and all that thou settest thine hand unto, and he shall bless thee in the land which the Lord thy God given thee. The Lord shall establish thee in holy people unto himself, as he hath sworn unto thee, if thou shalt keep thy commandments of the Lord thy God, and walk in his ways. And all people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in the fruit of thy body, and the fruit of thy cattle, and in the fruit of the ground, in the land which he had Lord swear unto thy fathers to give thee. The Lord shall open unto thee his good treasures, the heaven to give the rain unto thy land in his season, and to bless all the work of thine hand. And thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow. Verse 13, "And the Lord shall make thee the head, and not the tail, and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. If that thou art
hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day to observe and to do them. And thou shalt not go aside from any of the words which I command thee this day, to the right hand or to the left, to go after other gods to serve Him. So makikita po natin pagdating sa verse 14, pinakita po rito yung there is a choice. Okay, there is a choice. Pinakita ng Panginoon yung mapapala kung makikinig at susunod. Kung makikinig at masusunod. Makikita rito na kung saan ito yung mapapala. The Lord will bless, the Lord will bless. Pagdating sa verse 13, kapag ka makikinig kayo at susunod kayo sa akin, anong sasabihin? Gagawin ko kayong head, not the tail. You will be the head, sabi dyan, no? And not the tail. And thou shall be above only, and thou shall not beneath. Above only, minsan hindi mo mararanasang umilalim o gumitna. You will be above. So there's a blessing sa obedient pagsunod sa Diyos. No, sabi rito ng Panginoon sa mga Israelita, merong blessing sa pagsunod sa Kanya. Sabi po dyan sa ating FBK notes, what a great blessing God has promised to those who listen obediently to the voice of God. God will make you the head, not the tail, because His desire is for all the people on earth to see you living under the name of God and hold you in respect. Ngayon, wag po nating wag po tayong tawag dito parang yung mami-misinterpret yung sinasabi rito. Kasi baka mamaya, Panginoon, sumusunod naman ako sa iyo, ba't ganito nangyayari sa akin? Ba't ganito nangyayari sa akin? Teka lang, tandaan natin ang pagsunod sa Diyos ay hindi laging hindi siya yung parang yung paano patikim-tikim. Ang pagsunod sa Diyos ay 100% ng ating buhay. No, lalong-lalo na po rito sa pinag-uusapan dito sa Book of Deuteronomy. No? At makikita natin diyan na kailangan ay 100% ng ating buhay ang isusunod natin sa Panginoon. Not just kalahati. Sabi nga diyan, half obedience is disobedience, kalahating pagsunod ay pagsuway pa rin. Delaying obedience is disobedience pa rin. Ano ba yung delaying? Yung bukas na lang. No, meron ako mga nakausap na mga estudyante kanina. Sabi ko, ano bang decision na ginawa nyo? Sabi nila, sir, gusto naman namin magpakabait pero hindi pa lang sa ngayon. No? 'Di ba? May katwiran naman sila kasi ang kukulit nga nila. Pero kailan? So yung sa kagabing nakausap kong bata, sabi ko sa kanya, naka-ready ka ba? Sabi niya, sir, hindi pa. Tapos pinexplain ko sa kanya na ang lahat ng tao ay makakaranas ng kamatayan. No? Tapos sabi ko sa kanya, sabi naman niya sa akin, sir, hindi naman po natin alam kung kailan mamamatay ang tao. Tama naman yon. Pero ang alam ko na ang tao ay mamamatay. Sabi ko sa kanya, naniniwala ka ba doon? Sabi niya, oo sir, alam ko rin na ang tao ay mamamatay, pero hindi natin alam kung kailan. Opo. Paano kung sinasabi mong hindi ka pa nakahanda ngayon, dumating yung kamatayan. Kailan ka maghahanda? Pagpatay ka na, hindi na pwede yung patay ka na. Sabi, napaisip ngayon siya, ang tagal niya mag-isip. Maya-maya, pinakita ko sa kanya yung ginawa ng Panginoon sa krus para sa isang tao na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maya-maya, umiiyak yung bata. Tapos, yun, nag-accept na siya at nakita niya na yung pagkakaano niya, yung sarili niya sa harapan ng Diyos na isang maduming tao. At kanina, testimony siya, sabi niya, ang sarap daw pala ng feeling, napakaluwag sa damdamin, sa buhay na tanggapin si Kristo ng may Kristo sa puso. At nakikita ko naman yung bata na sincere naman sa pagtanggap. Yun nga lang, dahil maraming barkada na nakapaligid, kailangan mo siyang gabayan, kailangan mo siyang i-follow up. So yan, no? Hindi pwede yung pamamaya-maya na ang pagsunod sa Diyos. Kundi kapag kinausap ka, ang linaw-linaw diyan sa verse 1, verse 2, sabi diyan, no, sa verse 1 and 2, if you diligently obey the voice of the Lord, obey the voice, hearken the word of God, diligently obey. Pag sinabing diligently, talagang masusig na pagsunod sa Diyos. Anything na hindrances na humaharang dyan, na kahit anong makikita mo, naaagaw ng attention sa Diyos, ang kukunin mo pa rin ay ang pagsunod at pagdinig sa Panginoon.
diligently obey God. No, 100% ang ating buhay. Yung salitang ano dyan, yung salitang dun sa verse nating binasa, yung if, no? If thou shall hearken, yung salitang if is a matter of choice, kung susundin nyo. Kaya sabi rito, kasi madalas po, kaya yung sinasabi rito dito sa Deuteronomy, na-incline kasi ang mga Israelita sa paggawi dun sa hindi magandang gawain. Lalong-lalo na sa pagsamba sa ibang Diyos. Kaya nga sabi dito, if susundin nyo to, binibigyan niya ng pagpili ang mga Israelita, kung susunod sa Panginoon, magkakaroon ng abundant blessing. If we choose God, no? Again, half obedience is disobedience, and delaying obedience is disobedience to God. 100% of our life, we should obey God, and the blessing will come, especially sa particular verses na ating binabasa. No? Makikita natin yan na ang pagkapala ng Diyos ay nandiyan. Again, as I said, don't misinterpret it. Kasi baka mamaya, oh Lord, sumusunod naman ako, ba't ganito pa rin yung buhay ko? Oh Lord, sumusunod naman ako sa iyo. Parang utang na loob pa natin sa Diyos ang pagsunod. No? Hindi dapat ganon. Sabi nga dun sa sa inaral natin before, kailangan maintindihan natin yung premise, not only the promise, but the premise ng Diyos ay yung pinapagawa niya sa atin. Ano ba to? Ano pang dapat nating gawin? Baka mamaya, sumusunod nga tayo pero ang bigat naman sa ating puso. No? Hindi dapat ganun. So yan po yan. Yung salitang if thou shall obey God, diligently obey and hear His voice, andun, nakasulat na lahat ng blessing. At pagdating nga sa verse 13, pag pinakinggan at sinunod natin ng Diyos, gagawin tayong head. No, we shall be above. Tayo yung nasa taas. Pag sinabing eto kasi yan, ganito kasi yan eh. Even though we struggle, even though we face problems, trials sa buhay natin, kapag sinusunod natin ang Diyos, ang sarap ng feeling. Kahit na may trials, tuloy-tuloy pa rin ang pagsunod. No, sa kabila ng problemang yan, pero dahil nga 100% numusunod tayo sa Diyos, hindi natin nararamdaman yung mga bagay niya. Ang sarap ng patuloy na awitin yung counter blessing, di ba? Sabi doon, ano yan? Counter blessing, name them one by one. Ano sabi doon? And it will surprise you what the Lord has done. Madalas anong kinakount natin? Reklamo. Kaya ang nakikita natin, ano yung nakikita natin? Hindi yung ginawa ng Diyos, kundi ang nakikita natin yung problema. Kasi yun ang kinakount natin. Sabi sa awit, count the blessing and it will surprise you what the Lord has done. If we choose to count the blessing, if we choose to obey God, if you choose na sumunod sa Diyos 100%, ano sabi doon? Masusurpresa tayo sa gagawin ng Diyos sa atin. Andiyan na, nakasulat na yung gagawin ng Diyos eh. From verse 3 up to the last, up to verse 14, nakasulat na, pak. Ito ang gagawin sa atin ng Diyos if we obey Him. No? Ano bang matatamo natin sa pagsunod natin sa Diyos? No? Ano ba yung mga bagay na matatamo natin? And also, ano nga ba sinasabi ng Biblia patungkol sa pagsunod? Sabi rito, marami simula Genesis to Revelation, ang daming sinasabi ng Biblia patungkol sa pagsunod. This is essential part of Christian life, of our life, being a Christian, being a follower of Christ. Essential part ng buhay natin ang pagsunod. Even Jesus Christ, no? He Himself obedient unto the death dun sa krus ng Kalbaryo dahil inutos nito ng kanyang Ama. At dapat yun nga, matuloy nating sinusunod ang Diyos. A Christian who is not obeying Christ's command can rightly be asked dun sa tinatawag nating Luke chapter 6 verse 46, no? Ang isang Kristiyano daw na hindi sumusunod sa Diyos, kumaga nakikipapakinggan niya na pero hindi niya sinusunod. Sabi sa Luke chapter 6 verse 46, sabi diyan, why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Bakit yes Lord ka pa sa akin? Bakit gawa ka pa ng gawa ng ganyan? Bakit saliboy ka pa ng sabi ng ganyan? And yet, hindi mo naman ginagawa yung sinasabi ko.
So again, obedience is a duty for us to obey God. So dapat nating ilagay sa ating sarili na mahalaga na sumunod po tayo sa Diyos sa pagkatawag niya sa atin dahil nga may kaakibat tong pagpapala. Meron po ang ilang gustong ibahagi sa inyo patungkol sa importansya ng pagsunod sa Diyos. Ano yung kahalagahan ng pagsunod sa Kanya. Unang-una, tinawag po tayo ng Diyos para sumunod sa Kanya. Jesus calls us to obedience or para sumunod sa Kanya. No? We find the perfect model. It is Jesus Christ who obey God. Another thing, obedience is an act of worship. No, if we want to worship God, let's obey Him. No, it's an act. Sinabing act. Ito yung pupuri sa Kanya. May kaakibat na reward sa pagsunod sa Diyos. Nabasa naman natin yung reward ng Diyos diyan, no? Sabi diyan, no? Sabi po diyan ito, blessed shall thou be in the city, and blessed shall thou be in the field. Andiyan yung mga reward ng Diyos. No? Again, tinawag tayo ng Diyos para sa pagsunod sa Kanya, and the perfect model is Jesus Christ who obey God. And then obedience is an act of worship. There's a reward. May kaakibat na gantimpala sa pagsunod sa Diyos. Yun nga, sabi ko nga sa inyo, no, it proves us that we love God when we obey Him. And then, yun nga, it demonstrates our faith if we obey God. Sabi rin nila, obedience is better than sacrifice, no? Yun nga, kasi buong buhay mo, buong sarili mo, sa matter of obeying God. Again, ang key dito, di ba, yung the word if thou shall hearken my voice. Kung susundin natin ang tinig ng Diyos. It's a matter of choice. And if we choose God, God will bless us. Blessed shall thou be in the city. Pagdating yun, the Lord shall cause thine enemies that rise up against thee. Biruin mo, pati yung mga kaaway at kumakalaban sa atin. Ano yan? I-smite ng Diyos. If we choose to obey Him. At pananatilihin niya tayong nasa head, no? Nasa taas. Ibig sabihin lang nun, mas papaboran tayo ng Diyos kapag kasusundin natin siya. 'Di ba? Ibig sabihin lang din nun na kung saan nga sa kabila ng ating tinatakbo, mga pinagdadaan ng problema, if we choose to obey God at pakikinggan natin siya, itataas siya tayo at andito yung problema, takbo lang yan ang takbo. Mananatili tayo na nasa taas. So yan po yan, no? Ilang mga bagay, yun nga, yung sinabi ko kanina, no? Na kung saan obedience is an act of worship. Yan, Jesus calls us to obedience. The perfect model is Jesus Christ who obey God. What else? There's a reward sa pagsunod sa Diyos. Of course, disobedience leads to sin and death. Yan, disobedience leads to sin and death. Mapapansin niyo yan na kapag hindi mo na sinusunod ang Diyos, mas pumapabor na tayo sa paggawa ng kasalanan. Okay? So, mas piliin po natin ang ating Diyos. Ang ganda-ganda po nitong awitin na ito na kapag patuloy nating sinusunod ang Diyos, ay mananatili tayong tapat sa Kanya. Ito na. Awitin po natin so we close our worship gathering tonight. Bago po tayo manalangin. Find us faithful. Ganda yan, sarap pong awitin yan. Tapat tayo sa pagsunod at pakikinig sa Diyos. Sundin ang kinig ng Diyos.
to journey on and around. And those we got before us the way, cheering on the faithful, encouraging the weary. Life's is testament to God's sustaining grace. Cheering out the faithful, surrounded by so great a cloud. Let us run the race, not only for the proud, but those who've gone before us. Let us live to those behind us. Faithfulness. Oh, may find us faithful. May the fire of devotion light their way, and the footprints that will lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Galing na. And the life we live inspired them to obey. Yung mga nakatingin sa atin. Our hopes and dreams have come and gone, and our children sit through all we've left behind. May the clues that they discover and the memories uncover that leads them to the road which was found. Oh, may all who come behind us find us faithful, light their way, and the footprints that we lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Find us faithful. May the fire of light their way. May the footprints that we lead them to believe, inspire them. Behind us faith. Find us faithful. Amen. Maraming salamat po, Panginoon, sa aming naaral ngayon sa matter of choice and obeying yung Panginoon. Mas gusto po namin yon. Mas gusto po namin piliin ang pagsunod sa iyong tinig at gawin ito dakilang Diyos. Dalangin po namin, Panginoon, na magsilbi po kaming daluyan, Panginoon, ng pagpapala. Magabayan niyo po kami sa aking pagsamantalang pag-uwi. Taglayin po namin ang ibas-bas at ang biyaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Bukas po magkita-kita tayo sa ating neighborhood connection. Bukas 8:30 po, no? 8:30 tayo dito sa church para sa ating breakfast, tapos alis tayo ng mga 9:45 para sa mga neighborhood connection po natin. Ilan sa mga paalala po natin, ano po, ay sa 17, ang ating pong raffle, na po ang ating motor. Ang first prize natin, nandiyan na. Kaya ano pa, may time pa para bumili ng ticket, no? May time pa. Bili tayo ng ticket, tapos
ihulog natin kung saan. Kung saan. Nandyan, ihulog lang po natin dyan. Tapos, may time pa rin po kung talaga pong hindi mabibenta, isauli na po natin. Ano po, lalong-lalo na po yung mga napagbentahan, i-remit na po natin yan. Ano? Isa pa po sa 24 naman po anniversary po ng ating church sa Montalban, sa pangunguna po ni Pastor Rodel. And praise God, ay lagi natin nakakapiling si Pastor Rodel. Patuloy natin siya ipanalangin sa kanyang condition, no? Patuloy na kalakas na kagalingan ng Panginoon. Anniversary po ng KNL, so 31, no? Panalangin din po natin yan ng gabay at provision ng Panginoon dyan sa mangyayari dyan. April 6 po, meron tayong concert. Ito po yung fundraising concert, so please be part of it. Ito po yung Beautiful Life. Meron tayong 500 at 750 na ticket para po dyan. So, yan po ang ating ilang mga paalala. God bless you all. See you tomorrow para po sa pagpupuri natin. Pasalamat sa Panginoon. Good night. Masaya na ako nun.